Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, itong M20 grade of concrete. Kung ilan po yung semento, buhangin at graba na magagamit natin kung gagamit po tayo ng M20 grade of concrete o yung tinatawag na Class AA. Halimbawa po may estimate tayo na biga, poste, slab, footing at marami pang iba. At gagamit tayo ng Class AA or M20 grade of concrete. Napaka-importante po ng topic na ito sa mga nagtatrabaho sa construction, mahilig po sa mga civil engineering topic. Kaya lang mga boss, bago tayo magumpisa, gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron na po tayong mahigit na 400 videos. Sana po panoorin nyo rin yung ibang mga video kong yan. At bago tayo magumpisa mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisa na po natin yung topic natin. Dito sa topic natin ito mga boss, no, meron tayong apat na step na gagawin, no, para ma-compute yung cement, sand and gravel. Yung apat na yan mga boss, yung una, get the sum of ratio of M20 grades, no. Yung pangalawa, convert wet volume to dry volume. Yung pangatlo mga boss, calculate volume of cement, sand and gravel. Yung pang-apat at panghuli, convert volume of cement to bags. Linawin ko lang mga boss, yung una, get the sum of ratio of M20 grades, no? Kasi merong sum yung ratio mga boss na step by step natin gagawin. Yung M20 kasi mga boss, 1:1.5:3 yan, no? I-add yung sum na yon. Dito sa pangalawa mga boss, siyempre, yung i-convert nating wet volume, hindi natin gagamitin yon. I-convert natin yon sa dry volume, no? Kasi yung slab, footing, column, beam, pag diretso natin in-estimate, wet volume yon, no? And then dito sa pangatlo, mako-compute na natin yung cement, sand and gravel pag nagawa natin yung conversion, no, ng wet volume to dry volume. And then yung pangapat, syempre pag na-compute na natin yung cement, sand and gravel, naka cubic meter yon, no? Yung semento hindi naman pwedeng cubic meter yung unit natin. Kailangan natin i-convert yon sa bags, no? Either 40 kilograms per bag or 50 kilograms per bag. Okay, punta po tayo sa next topic. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, gaya ng sinabi natin kanina, yung unang step, get the sum of ratio of M20 grades, no? Ang ratio kasi nito mga boss, 1:1.5:3, no? Isang parte ng semento, isa't kalahating parte ng buhangin, at tatlong parte ng graba. Pag in-add yung tatlong yan mga boss, 1 plus 1.5 plus 3, 5.5 yan, no? Ibig sabihin, yung semento, meron siyang parte na 1/5.5, no? Yun ang mga buhangin mga boss, meron siyang 1.5/5.5 na parte, no? Tapos yung gravel naman mga boss, meron siyang 3/5.5 na parte. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, yung pangalawang step, no? Yung pangalawa, convert wet volume to dry volume. Kung meron tayong estimate mga boss na biga, slab, poste, tapos pundasyon, no? Wet volume yun mga boss, no? Kailangan i-convert natin yan sa dry volume. Halimbawa mga boss, ito, no? Yung concrete slab na ito, meron siyang kapal na 0.5 meters, meron siyang lapad na 3 meters, meron siyang haba na 5 meters. Pag kinuha yung volume niyan, length times width times thickness lang, no? 5 meters times 3 meters times 0.5 meters. Ang slab volume mga boss, 7.5 cubic meters, no? Etong volume na ito mga boss, wet volume ito. Hindi pa pwedeng gamitin ito, no, para ma-compute yung cement, sand and gravel, no? Kailangan i-convert natin ito sa dry volume. Mag-a-add tayo ng 54% na volume, no? Para maging dry volume yan. So, yung dry slab volume is equal to wet volume times 1.54, no? 7.5 cubic meters, ito yung mga boss na wet volume times 1.54. Ang dry slab volume mga boss, 11.55 cubic meters. Itong 11.55 cubic meters, ito yung tamang gamitin mga boss, no? Hindi itong 7.5 cubic meters. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, dito na tayo sa step number 3, no? Calculate volume of cement, sand and gravel, no?
Mako-compute na natin yan mga boss kasi na-compute na natin yung dry slab volume na 11.55 cubic meters, no? Ito naman po yung mga parte ng semento, buhangin at graba, no? Magagamit na natin ito niyan mga boss dito na sa pag-compute ng volume nila, no? Yung semento is equal to 1 times 11.5, no? Ang answer nito, i-divide lang po ng 5.5, no? Ang answer po is 2.1 cubic meters. Ang unit po ng mga ito, no, cubic meters po yan, no? Yung 11.55, hindi ko na lang nilagay kasi para hindi humaba, no? Ngayon yung buhangin mga boss is equal to 1.5 times 11.55, no? Ang answer po nito, i-divide po ng 5.5. Ang answer is 3.15 cubic meters, no? Yung gravel naman, 3 times 11.55 cubic meters. Ang answer, i-divide ng 5.5. Ang answer po is 6.3 cubic meters. Ayan po yung mga volume nila, no? Kaya lang itong cement mga boss, i-convert natin yan sa bags, no? Hindi pwedeng naka-cubic meters yan, no? Itong buhangin at saka graba, okay lang yan, no? Naka-cubic meters, no? Ngayon, punta na tayo sa step number 4, convert volume of cement to bags, no? Yung density ng cement, kailangan alam natin ito mga boss. Ang density niya is 1,440 kilograms per cubic meter, no? Ngayon yung 2.1 cubic meters, i-multiply lang natin yan sa density ng cement, no? 1,440 kilograms times 2.1. Ang answer po is 3,024 kilograms. Since kilograms na ito mga boss, pwede na nating makompute yung bags, no? Kung gagamit tayo ng 40 kilograms na bag, no, ng semento, 3,024 kilograms, i-divide natin sa 40, no? Ang answer is 76 bags, no? Ngayon, kung gagamit tayo ng 50 kilograms, no, na bag ng semento, 3,024 kilograms, di-divide ng 50, ang answer is 61 bags. Okay, ayun lang po, no, yung pag-compute ng cement, sand, and gravel kung gagamit tayo ng M20 grade of concrete or class AA. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.